Morning! Nandito kami ngayon sa taas ng garage, sa bubong ng garage, at gagawin namin ito ngayon. Yan, sana matapos namin ito bago dumating ang snow, kasi kami lang dalawang mag-asawang gagawa nito. Dito ko natutunan ang lahat-lahat, mag-carpentero, mag-pintura. Piniprepared namin kasi maglalagay na kami ng yan. Kasi tatagpian na lang namin kasi mas matrabaho kapag tatanggalin lahat. Shortcut na lang. Kami naman gumagawa kasi kung ipapagawa namin sa iba, magbabayad pa kami ng mahal. Instead na ibabayad namin sa kanila, ita-travel na lang namin yung pera. Sayang. So dito sa Sweden, kailangan ikaw gagawa lahat. So, mamaya-maya, darating ang asawa ko. So, karpentero siya. Dalawa kaming karpentero ngayon. Tapos, isang taon ko na siguro mag-summer, magpintura. Pero napinturahan na ng 2 beses. Pero, pangatlong pintura, ako na magpipinish ng pintura. Yan. At yung garage doon na isa, last year natapos ko ng pintura lahat yun. So, yan. So, next year, sa summer, magpipintura ako ng katakot-takot. Bonggang pintura. Wala na mga bulaklak ko. Tinanggal ko na. Ready for summer. Ready for summer. Ready for winter. Ayan. Matagal-tagal pa to bago matapos. Grabe. Ayan. Nakapag-cut na kami ng yung parang bakod-bakod na yan. Tapos nakapaglinis na rin. Nasa ilalim pala ng halaman na yan. Yan, mula doon hanggang doon sa dulo na yun. Yun, nilinisan ko ang ilalim. Tapos paikot naman sa kabilang side at saka sa kabilang side. So, yan. Yan ang tinanabaho ko. Tinanabaho namin mag-asawa. Garden. Repair ng bahay. Pero sa harapan, walang lilinisin. So, ito. Ayan ang aking darling. Gagawaan na uli kami. Paisa-isa. Sobrang tagal. Grabe talaga. Giniginaw na ako. 5 brother ang lamig. Well, naninigas na yung bato ko sa ginaw. Nakasweater lang ako na makapal. Ito. Ayan. Patagpian namin ito lahat-lahat. Ganyan. Pero kailangan niya na kailangan ko na tulungan siya. Yan, nagbubutas siya. Diyan daw siya dadaan.
marami-rami rin ang nagamit na. Marami-rami rin ang nagawa. Ang galing talaga ng asawa ko. Hey, darling. Ang galing-galing niya ng karpentero. At least, malapit na. Nakalahati na. Malapit na magkalahati. Matapos siya hanggang dun sa dulo. Now, nangalahati na siya. Kagaling niya. Pwede na siya maging karpentero. Ayan na. Ayan na ang ginagawa ng asawa ko. Malapit na malapit na. Mga ilang araw pa bago niya matapos. So, yan ang bagong garage 2 car ang mailalagay. Tapos ito yung lumang garage na i-repair namin sa isang taon sa summer uli. So, isa-isa lang. Mahina ang kalaban. Ayan, wala na akong mga laklak. Tinanggal ko na, ready for winter. Tinanggal ko na rin yung kabila na bulaklak doon. Wala na lahat. So, ngayon magpapahinga lahat ng bulaklak. Tapos, pagdating ng May, ng spring, maglalabasan na naman lahat ng bulaklak. Sa ngayon, magpapahinga muna sila. Gusto ko ba? Gusto ko ba yun? And voilà. Tuh. Scrubber woman. Sabi nga lang, okay naman. Malapit na kami matapos. Konting-konti na lang. Ayun na lang, natitira, maliit na lang. Maliit na lang ang natitira doon. Sana matapos ka agad bago talaga. Malamig na kasi. Mahirap magtrabaho pag malamig. Tsaka nagmumoist yung kahoy kaya hindi siya pwedeng trabahuhin kapag nagmumoist na siya. So, siguro mga ilang araw pa niya gawin yun. At least konti na lang talaga. Medyo maganda na. Ayan. Yan na yung ayan na siya. Yung konti na yun. Tapos, yan na yung mga natapos niya. Kasi hindi ako nakakatulong sa kanya dahil may pasok ako. Ngayon, tulong ng konti. Ang hirap talaga pag summer. Maraming ginagawa. Pero malapit na rin kami matapos. Tapos next year naman, ako naman ang magpipintura nito lahat-lahat. Isang pintura pa. Pangatlong pintura sa summer. So yan. Ayan ang itim na yan. Yan ang ilalagay namin doon sa bubong. Papalitan namin. Kasi itong bahay na to, ginawa ito 1975. Minsan hindi pa napalitan. So ngayon papalitan namin. Ngayon, ilang taon? Maraming taon na nakalipas. At kami ang pangatlong may-ari dito sa bahay na to. Wala lang ginawa kundi mag-repair. Kung mayroong lilipat, magre-repair sila. Doon lang sa labas. Ay sa labas, doon lang sa loob ng bahay. Magpapalit ng wallpaper o kung ano man. Pero kami, nagpalit na kami lahat-lahat ng wallpaper sa loob ng bahay sa first floor. Pero sa basement hindi pa. Tapos dito na muna iunahin namin yung labas. Yung garage, itong lumang garage namin. Tapos kitchen naman na babaguhin. So ang dami pa talagang gagawin. So every summer lagi na lang akong busy. Hindi na ako makapag-enjoy ng mga kaibigan ko. Wala, puro trabaho-trabaho na lang. So ngayon, umpisa na kami. Yan na. Prepared na siya ng kanyang gamit. At aakyat na kami doon sa taas. Kaming dalawa.
So, ayan, tapos na yung itong ginawa namin. Tapos na siya. Lahat na, napalitan na. Ang papalitan na lang namin yun doon, yung parang sa bubong na kulay itim. Pero sa kabila, tapos na yan. Tapos doon naman yan sa kabila, ang papalitan namin ngayon. At, sana pagkatapos niyan tatanggalin na namin itong mga daanan na yan, tulay-tulay na yan. Ayan. Ayan, malapit na. Naglagas na lahat ang mga dahon dito sa bakuran namin, wala na siyang dahon. Ang daming kalat. Maglilinis na naman kami ng mga dahon. Ayan, kalilinis ko lang yan sa tampak ng mga dahon na nagdagdagan na naman. Wala na. Branches na lang ang natitira sa aming bakod-bakod na halaman na yan. Yan na lang, wala na. Magpupulot na naman ako niyan. Pero hindi ko na siguro pupulutin ngayon. Pulutin ko na lang sa isang taon pagdating ng summer. Ayan na, asawa ko, maakyat na. So, umpisahan namin palitan yung ano ba tawag doon? Para sa bubong na kulay itim na yan. So, yan.